Ganito lang. Tunay. Mukhang banal, pero hindi banal. Ang tunay na banal ay Taong mapagmahal. Ang tunay na banal ay taong mapagmahal, sapagkat ang tunay na pagmamahal ay nagagawa ng kabutihan. Ang taong mapagmahal nagpapatapa. ang taong mapagmahal, nag-uunawa. Ang taong mapagmahal ay mapagmalasakit. Ang taong Mapagmahal ay matulungin. Ang taong mapagmahal hindi mapanghusga. Ang taong mapagmahal hindi mapagmaliit. sa kapwa